Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Roy Azarcon at muli sa landas ng pag-asa. Ang ibang natin sa araw na ito, mga kaibigan, mga kapatid, sa panahon ng Adviento ay galing sa chapter 18 ng libro ni San Mateo. Ito ay tungkol sa nawawalang tupa. Ang sabi sa Ebanghelyo, ano sa palagay nyo ang gagawin ng isang taong may isang daang tupa kung nawawala ang isa sa mga iyon? Hindi ba't iiwan niya ang siyam na putsyam na nasa bundok upang hanapin ang nililigaw na tupa? Tandaan ninyo, kapag ito'y kanya natagpuan, higit pa siyang nagagalak kapag nahanapan niya ang isa kumpara sa siyam na putsyam na hindi niligaw. Gayun din naman ang kalooban ng ating ama na nasa langit na, na nagahanap sa atin kahit na ang isa sa atin ay maliliit lamang. Kaibigan kapatid, <clears throat> umabot tayo sa panahon, sigurado ako, na nawala din tayo sa ating landas. Tayo ay nagkasala, nagkamali, nadapa, natukso, nawalay, napalayo. Walang prepekto sa atin. Lahat tayo ay nagkakamali at nagkakasala. Pati ang mga pare, obispo, o kahit na ang santo papa, nagkakasala din. Kaya meron din silang kalikanyang mga confessor. Sa panahon ng Advento, kaibigan kapatid, napakagandang alalahanin na tayo ay mga tupa na kailangang may sinusundan. At kahit nawawala sa landas, ay tao lamang tayo at uh, kaya nating bumalik kay Lord. Ang bait ni Lord, hindi lamang tayo pwedeng makaalam nung tama ay balik tayo rin ay binigyan ng Diyos ng konsensya ng Espiritu Santo ng mga kamag-anak natin at mga kapatid sa pananampalataya para malaman kung ano ang tama at mali at gabayan tayo at lakas ng loob para bumalik sa ating Diyos. Kaibigan kapatid, mahalaga ka tayo sa Diyos Ama sapagkat mahal na mahal niya tayo. Hindi dahil tayo ay tupa kumpara sa Diyos, kundi tayo ay mga tao na tinuturing niyang totoong kapatid ni Kristo. Totoo nga, tao lamang tayo. Ngunit kaya nating magpatawad at humingi ng tawad sa panahong ito. Kaya tayo hihingi ng patawad. Pwede tayo humingi ng patawad sa ating mga esposo, sa ating mga anak, sa ating mga magulang, mga kaibigan, mga kamag-anak, pati ng mga kapatid sa pananampalataya. Sino naman ang ating patatawarin? Lahat, lahat, lahat ng, ng nakasakit sa atin. Kamakailan lamang o kahit matagal na, pwedeng patuloy ang ating paghihilom. Kahit noong bata ka pa. Peace of mind and soul ikanga. Yan ang ating hinahanap ngayong adyento. Malaking bagay, ang kapatawaran para bumalik kay Lord, mga kapatid, sa ating Diyos Ama. Humingi ka naman ng tawad kay Lord. Bumalik ka na ba sa Kanya? Sigurado ako, kapatid, kaibigan, kahit papaano, nasasaktan din natin sa si Lord. Samahan mo ko magdasal. Lord, patapad po sa lahat ng kasalanan ko. Mga nagawang mali at di mga nagawang tama sa pagyayamot sa kapabayaan, sa mga araw na hindi nakapagdasal, sa hindi pagtulong sa kapwa, sa pag-iisip lamang ng aking sarili. Patawad, Panginoon, at muli, akong, muli mo akong tanggapin bilang tupa na naghahanap sa iyo. Tupa na nawawala at gustong manumbalik <coughs> sapagkat ikaw ang Diyos na mahal na mahal kami. Salamat, Lord, sa kapatawaran mo at sa muling pagtanggap mo sa amin. Lord, mahal ka namin. Patawad po. Tanggapin mo kami. Amen. Mga kaibigan, mga kapatid, hikayatin natin ang bawat isa na humingi ng tawad kay Lord sa bawat isa at magpatawad din tayo ng mga nakasakit sa atin. Isa yan sa tawag sa atin sa panahon ng Adviento. Kung kayo ay na ng video na ito, pakilike naman po ang page at paki-share ang video sa inyong mga kaibigan at mga kapatid at mahal sa buhay. Para sila din ay pagpalain ng ating Diyos amang mahal na mahal tayong lahat. Muli, ako po si Roy at tayo na magdasal sa panahon ng Adviento.